Dalawang katao arestado sa magkahiwalay na anti-wildlife operation sa Central Luzon. Naritong report. Arestado sa entrapment operation ng Bataan Maritime Police Station, San Fernando City Police at DENR ang isang lalaki sa Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Nagbebenta ang lalaki ng isang iguana, itinuturing na exotic species. Ayon sa mga operatiba, modus ng sospek ang magbenta ng mga ipinagbabawal na hayop o wildlife animals online gamit ang isang dummy account. Kinilala ang sospek na si Aldrin Divino, taga Barangay Mabical, Florida Blanca, Pampanga. Na-rescue sa operasyon ang isang iguana na ibinebenta sa halagang 10,000 pesos. Nahaharap ang sospek sa kaukulang kaso, wala pa siyang pahayag. Sa Olongapo City, arestado ang isang delivery rider matapos magbenta online ng blue nape parrots, isang endangered bird species. Sa isinagawang entrapment operation ng Olongapo City Maritime Police Station, natuntun ang suspect sa isang buy and sell page online matapos pumayag na ibenta mga ibon ng tig 13,000 pesos kada piraso. Kinilala ang suspect na si Jeffrey Bibal, 29 anyos. Nakuha sa kanyang dalawang blue nape parrots, isang unit ng cellphone at motorsiklong ginamit sa pag-deliver ng mga ibon. Sinampahan ang suspect ng kasong paglabag sa anti-illegal trading of wildlife operation. Wala pa siyang pahayag. Ating general public, mahigpit po natin pinagbabawal, especially yung panghuhuli. Hindi lang panghuhuli, no? Yung pagbibenta ng mga wildlife natin, kagaya ng mga ibon, lalo na yung mga endangered species at saka yung mga exotic species. Ano po tayong ipinapatupad na batas, yung Republic Act 9147, yung ating Wildlife Protection and Conservation Act. CJ Torida, Balitang Amyanan.